Okay, mabilis ang arangkada lang ulit kung paano i-import yung ETABS data sa Excel. Pero bago tayo magsimula, kailangan meron muna tayong beam envelope sa load combination natin. So, ang gagawin lang natin is add new combo. Type tayo ng beam envelope or beam end. Tapos, combination type gagawin nating envelope. Tapos, apat yung load combination ko. So, mag-add tayo ng apat. Then, lagay natin to. Okay. Okay. So, after nyan, pwede na tayo mag-export. Then, ito yung mga kailangan nating i-export na table. Basic mechanical, properties, concrete data, concrete rectangular, frame assignment, summary, and frame output ng mga loads. Then, select load cases. So, dito naman yung live at saka dead load. Pero, since yung dead load ko kasi, yung total dead load ko kasi is nandito sa load combo. So, dito ko siya mag-select. Itong apat naman is for the column design. Tapos yung beam envelope natin is para sa beam design. So, click OK. Click OK. OK. Then, isave nyo na yung file. So, dito ko siya isa-save. Yes. So, hintayin lang natin matapos to. Then, after matapos nyan, punta tayo sa Excel. Then, update natin yung ETABS data. Kunin natin yung sinave nating ETABS data kanina. So, lalabas naman tong ETABS database check. Since maraming version ng ETABS, hindi ko na inisa-isa yung API ng mga yon. At ito na lang yung ginamit ko pan-check ng data. So, ang kailangan nyo lang gawin dito ay mailagay yung inihinging column na ita-transfer. Katulad dito sa frame assignment. Kailangan nyo lang ma-provide yung hinihingi niya. Although predefined na to sa version 17 to version 22, pero para sa version 16 pababa, need nyo lang hanapin yung table na meron tong mga to. Ganito lang naman din yun. Yung worksheet title drop list, ito, yung mga nakalista dito, ay yung mga to sa baba. Then after ma-select nyo yan, automatic yung drop list dito sa baba ay magbabago depende sa kung anong meron sa worksheet na yon. Katulad nito. Yung mga nakalista naman dito, ito naman yung nasa taas. Yan. Story, beam, unique name, story, beam, unique name. So itong mga nakalista dito. Ibalik na natin. So yan. Ngayon punta naman tayo dito sa element beam forces. Dito naman nagkaiba yung lower version sa latest. Nagkaroon ng step type yung version 17 to version 22. Dati kasi pinag-isa nila tong dalawa. Tapos naging output case naman yung column name sa load combo. Sa mga naka-lower version, i-blanko nyo lang to. Para ma-identify ng Excel kung anong version yung ginagamit nyo. Ito natin. So ayun, sa tingin ko naintindihan nyo na kung para saan to. Okay na natin. Dito naman sa load identifier, tatlong load lang naman yung kailangan natin for beam design. Total dead load, live load, then yung sustained live load percent for deflection. For beam strength design naman, ay yung beam envelope na ginawa natin kanina. So okay lang natin yan. Hintayin natin matapos mag-update, then lalabas to. Okay. Then punta naman tayo dito sa second worksheet. Lalabas naman dito yung message na to every time na aalis tayo sa first worksheet. Dahil nandun nakalagay yung details ng materials na gagamitin for design. So, okay lang natin to. Then, pwede na natin simulan yung design. So, ayun. For the next video, ipapakita ko naman kung ano yung features na nandito.